Ngayon, ang tanong, gaano ito kalayo bago siya ma-disconnect? Yan yung gagawin natin sa labas. Hi, magandang araw sa inyo. Today, ang gagawin natin ngayon ay magdi-discuss tayo ng ating Osmo Pocket Expansion Kit. Yan. So, mag-unboxing tayo. Okay? So, ang i-discuss natin dito yung ating Bluetooth module. Yan. So, guys, ang binili ko lang kasi yung ano, itong Bluetooth module. Hindi ko binili lahat. So, yung seller, binigay na lang sa akin tong box na to. Included yung ating binili, syempre. Ayan. So, let us check. Titignan natin ngayon kung gagana siya sa Bluetooth. Ayan. Oh, ayan, no? See? Hindi siya buo. Yung nakalagay dito sa pictures, itong ano, itong tatlo. Pero yung binuksan ko na siya, ito na lang talaga yung laman niya. Ayan. Mas mahal kasi kapag binili ko yung buo eh. Ayan. Actually, ang bumili talaga nito si Christine. Gift niya sa akin to eh. Ayan. Okay. Yun. Ito pala siya. Ayan. So guys, yung ano niya, yung, ang liit lang pala niya, no? Kumbaga, ano lang siya, parang palakihin nyo lang ng konti yung ano, 20 pesos na coin. Yung parang circumference niya. And then, ano siya, Type-C siya. Type-C siya, and then, dito sa ano, sa likod niya, Type-C din siya. Ayan. So, para sa mga naka, ano dyan, para sa mga naka-Osmo din dyan, so, this video is for you kung ikaw ba ay bibili nito or hindi. Kung kailangan mo ba to o hindi. Yan. So, syempre, yung authentication niya ng QR code nandito. So, itong binili naman natin, no? Binili ko siya sa Lazada. So, around 2,448.05 ang ano niya, exact. Ayun. Pero kung bibili kayo nito, mag-alat kayo ng at least 2,500 pesos 'yon. Kasama na shipping fee doon. Lahat na 'yon. Okay? So sa mga naka-Osmo Pocket diyan, so ayan na siya. Ito siya. Ayan, ilalagay lang natin siya dito. Ayan. Ayan. So dalawa kasi 'to, yung isa Osmo Pocket ano, Osmo Pocket 2, yung isa Pocket 1 which is ito. Ayan. So before natin testingin, iikutan muna natin 'to. So, ang napapansin ko dito, yung binuksan ko siya, meron siyang parang rubber dito. Kita niyo ba? Ayan o. Ayan o, meron siyang parang rubber dyan. Tapos, sa kabila, meron din parang rubber dito. Pampasikip siya dito sa dalawang gilid. So, para ano siya, intact siya na hindi siya nagbabibrate, hindi siya nauuga, na talagang stable siya. Kumbaga, yun yung isang function ng rubber na yun sa dalawang gilid. Ayan. Tapos, ang nakikita nyo, parang merong tuldok dito. Wait lang ha. Ayan, merong parang tuldok dito. Nagdalawa kulay nito. Isa kulay pula, yung isa kulay green. So, kapag ka kulay green siya, which means connected na kayo. From Osmo to cellphone. Tapos, pag red naman siya, disconnected kayo. Ayan. And then, yung function naman nito, kapag halimbawa, ongoing kayo, nagre-recording kayo ng ganyan, tapos malolobat na, meron siyang port dito sa likod. Ayan o. Meron siyang port dito sa likod na Type-C din. Ayan. So, pwede kayo maglagay ng power bank dyan. Tapos, ongoing nagre-record siya. So, pwede yun. Okay? Ang isa pang itetest natin dito kung okay nga siya, kung ilang metro ba yung kaya niyang ibigay sa atin itong Bluetooth module na to. So, tatry natin siya sa open. Pupunta tayo dun sa ano, sa labas mamaya.
And then, sasagarin natin kung ilang metro siya. Kung nagtataka kayo kung gaano ba kalaki ito, kumuha na rin ako ng ruler. So, sukatin ko na siya. Ang diameter niya ay 4 centimeter. Siya. Tapos, ang height naman niya ay nasa 2 centimeter. Tapos, ang kasama nito sa box, yung manual niya. Ngayon, kung gusto nyo mabasa yung manual niya, ilalagay ko na rin dito sa video na to. Mamaya, pipicturean ko siya. Pero, ito lang ang isasama ko. Kasi ito lang naman yung dinidiscuss natin. Eh. Hindi naman yung lahat. Kung kailangan nyo tong manual na to, bago nyo bilhin, mag-comment na lang kayo below and then ipoprovide ko sa inyo. Yan. So, kinuha ko na yung ating phone. Gaan lang nyo. Talagang plastic na plastic lang eh. Kasing bigat lang ng ano. Pag patong-patongin nyo yung 20 pesos na coin, mga tatlong ganun. Eh, ito na siya. Ito na yung weight niyan. Ito na yung bigat niyan. Ayan, na-open ko na siya. Hindi nyo makikita kasi parang camera to camera eh. Parang maliwanag lang siya. Pero binuksan ko na yung DJI. Ayan guys, so, nagkulay red siya. Meaning, disconnected pa kayo from your phone. So, ang gagawin natin, i-coconnect na natin ngayon sila sa isa't isa. So, kailangan ito dapat mag-green. Ito lang yung tignan nyo. Huwag nyo tingnan yung sa screen kasi ano siya eh, parang screen camera to camera siya eh. So, ayan, DJI Mimo app. Yon. Magda-download kayo ng DJI Mimo app para dito sa Osmo. Actually, basic lang siya i-connect. I-on nyo lang yung Bluetooth nyo. And then, antayin nyo itong mag-response. Magsa-searching siya. Then, antayin nyo mag-response. Then, connect. Tapos, meron siyang default password. Ipapalitan nyo na lang once na na-connect nyo na sa device ninyo. Yung sa akin kasi napalitan ko na eh. Ayan, connected na siya. Tapos, pupunta tayo sa DJI Mimo app pag nakakonect nyo na. And then, automatic na siyang magkukulay green. Ayan, no? Kita nyo, kulay green na siya. Tapos, eto na ako ngayon. Ayan, eto na ako ngayon. Ayan, pwede ko na siya ngayon kontrolin. From, eto, tong camera na to, dito. Ayan, ikot natin. Pagmasdan nyo to, ha? Pagmasdan nyo yung ulo ng Osmo. Oo. Okay. Very good. Ito na ako ngayon. Yan. For me kasi, halimbawa, gusto nyo mag-vlog sa labas, pwede nyo gamitin sa ano, sa mga outdoor activity ninyo. Indoor, pwede rin eh. Kung sa indoor naman, ilapag nyo lang to sa isang tabi, i-connect nyo yung cellphone nyo, iwanan nyo na, then tsaka nyo na siya kontrolin dito. Magpalakad-lakad na kayo doon sa area nyo kung saan nyo gusto kuhanan. Ngayon, ang tanong, gaano ito kalayo? Bago siya ma-disconnect. Yan yung gagawin natin sa labas. Yan, kukuha lang ako ng meters ng metro. Yan. Mas mahaba siguro, mas maganda. Or pupunta na lang tayo dun sa may basketball court siguro. Susubukan natin dun. Susubukan natin kung ano kalayo. Dito na tayo sa basketball court. I-coconnect na natin to siya dito kung gaano siya kalayo. DJI Mimo app, yun ang gagamitin. Mag-download kayo nun. Ang naka-bali naka-ano ako, naka-Apple ako. Sa mga naka-ano dyan, Android, ganun din. Yung dala nating metro, 25 feet ang maximum ano niya, maximum length niya. Connected na siya. Ngayon, titignan natin gaano na siya kalayo sa isa't isa. Sasagarin natin siya using tong meter na to. Hanap lang tayong pwesto. Bali, dito ko siya nilagay sa outside nung ano, sa outside ng basketball court. Ayan, ito siya. Ito. Ito siya. Okay, yan siya. Dito natin sisimulan yung metro. Patapat lang nito nung court na yan. Patapat lang yan. Okay? Sige. Di pa siya nadi-disconnect. Pag nawala ako, ibig sabihin ang gandun na siya.
Okay. Guys, bali lumagpas na ako dun sa ano, sa whole court. Isang whole court ng basketball court kaya niya, ganito kalayo. Yung Osmo, yung camera na gamit ko ngayon at saka itong phone, yung Bluetooth module. So, lalayo pa tayo. Gagamitin ko naman ngayon yung bike. Magbabike ako hanggang gaano kalayo. Ayan. So, ganun siya kalayo. Ang nakita niyo ako kanina, lumagpas na ako dun sa kotse. And then, gusto ko pa sanang sumagad, kaya lang may aso talaga eh. Isang basketball court, yung distance niya. And then, plus additional few of meters pa. So, ang layo. So, ano naman siya? I don't think na iwanin ninyo yung camera ng ganong kalayo, yung distansya nyo, isang basketball court, tapos additional 25 feet pa. So, apakalayo na nun. Para iwanan ninyo yung camera nyo ng ganon kalayo. Ayun, I think that's enough. Okay, so that's it. Satisfied tayo sa ating ano, sa ating Bluetooth module. Ayan, so malayo siya. Ayan. Okay guys, so hanggang dito na lang muna. So, see you on my next vlog. Bye-bye!